Okay guys, good evening, good evening. Time check, 6 ng gabi. Nandito tayo sa Welcon San Fernando, La Union. Guys, so, ang daming guys, so, mga pangbahay. Gamit ng pangbahay guys, tiles. Yan. Glass box guys, so, yan. Welcome San Fernando, La Union. Yan guys, ang daming ang luwang guys, ang luwang dito sa Welcome San Fernando, La Union. Lahat ng gamit ng guys sa pangbahay na mga tiles ganon. Nandito na lahat guys. Wala din. Hanggang mga bowl ng CR ganon. Nandito na lahat guys. Ang luwang dito guys, ang luwang. Malawak. Anong barangay ito sa San Fernando, sir? Sir, Bawang, Paringaw. Ay, Bawang na ito? Hindi na ito San Fernando? Bawang, Paringaw. Ha? Paringaw, Bawang. Paringaw? Oo. Paringaw, Bawang. Barangay Paringaw. Ayan si sir. Tabanyag. Ayan si sir Tabanyag. Taga dito lang din kay sir? La Union. Yan si sir, taga rito lang din. Taga La Union lang din. Shout out kayo sa mga sir, viewers natin na taga La Union. Sir. Good evening po. Yan. Gandahan nyo sir kasi napapanood ito ng buong mundo. Ay, ako vlog kayo sir. Vlogger ako sir. Yan si sir. Shout out sa sir, sa mga Yan si sir. Sir, single o with sidecar na? With sidecar sir. With sidecar na. Ayan si sir. With sidecar na yan. Guard siya ng Welcome depot dito sa Bawang La Union. Parang sir no? Parang boundary lang ata to ng San Fernando. Oo sir. Parang dito yung Paringaw tapos pagdalagan San Fernando. Okay. Ikot tayo doon sa loob guys. Nandun yung kasama natin sa loob. Sige sir, thank you sir. Yung mga stock guys. Malapit na siguro sila magsasara. Lahat ng mga gamit ng pangbahay guys, nandito na lahat. Wala ka nang hahanapin pa. Ayan pala yung kasama natin guys. May cooler din dito guys. Mula sa maliit hanggang sa malaki. Na cooler yan. Ay, ilaw lang. Yan si Engineer Jikri. Yan si sir. Sir, Chris Perez Vlogs. Naubusan ako ng kasi galing kami ng
Ilocos. Maubusan ako ng sticker. Crispy Vlogs. CRIS Vlogs. Okay, thank you, sir. Gracias, sir. Ano guys, magbabayad na si boss ng ano, pinangbili. Ulit tayo dito guys. Ayan na guys, nagbabayad na kami ng ano, pinambili. Ano yung pinambili nyo? Ilaw? Battery. Ayan si ma'am. Haba ng buhok ni ma'am. Taga rito lang kay ma'am, Bawang. Ayan si ma'am. Pangalan ni ma'am? Dayan. Dayan. Banikid. Ha? Banikid. Banikid. Si ma'am Dayan Banikid pala yan guys. Oh. Ang haba ng buhok ni ma'am Dayan. Oh. Sir, 1,700. Ma'am, single o with sidecar na? Ano ma'am? Single. Ayan, si ma'am. With boyfriend ma'am, single pero with boyfriend. Ayan, with boyfriend. Single pero with boyfriend guys. Hindi pa with sidecar guys Ayan. 1,700. Okay guys, hanggang dito mo. Ganda-ganda ni ma'am oh. Haba-haba pa ng buhok. Pero single with ano, with boyfriend pala, hindi ano, with sidecar. Yan si Sir. I-shoutout mo yung boyfriend niya, ma'am. Para ganado naman siya pagka nagkita kayo. Okay. Ayaw niya i-shoutout, guys. Bakit parang lahat ng mga with boyfriend ayaw nila i-shoutout yung boyfriend nila, no? Lahat ng na-interview natin, guys. Okay guys, hanggang dito na lang muna at maraming salamat na naman ulit.